Barangay Pamarawan, sakop po ng lungsod ng Malolos. Ito po yung napabalita na mayroon daw pong oil sheen. Ito po yung area na yon. Sa ngayon po, pagpunta po natin, wala po tayong nakita kahit ano pang traces ng oil. Itong ikiniit ng ilang mangingisda at fish pond operator sa Hagonoy at Malolos, Bulacan. Taliwas ito sa nauna nang naibalitang umabot na ang langis sa kanilang lugar mula sa lumubog ng MT Terra Nova sa karagatan ng Limay, Bataan noong July 25. Personal na nagsagawa ng ocular inspection ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa BFAR Region 3 sa nasabing lugar ngayong Huwebes, August 1. Today nga ay nandito tayo sa may Tibagin, one of the fish pens na nandito naka mismong front ng Manila Bay. Ay mula Pamarawan ay hanggang dito sa may Hagonoy ay wala naman po tayong nakitang oil sheen or whatever na nadaanan natin. At ngayon po ay nandito nga tayo sa isang fish pen at nakikita natin na tuloy-tuloy lang yung aquaculture activities dito, mga pag-aalaga ng mga bangos. Nagkaroon din ng sensory evaluation sa mga bangus sa isang fish pen na pinangunahan ng ahensya, gayon din ang ilang third-party evaluators. Regular daw umano ang ginagawang sensory evaluation ng ahensya upang masigurong walang trace ng oil spill ang mga isda at ligtas itong kainin. Nakita natin na anong pagkahuli ay inamoy natin. Kahit na hindi pa siya inuhugasan, ay inamoy na po natin. No, dalawa po yung kinuha natin dahil medyo malaki po ito. Nasa 1.2 kilos ang isa. So pagkayari po nun ay ating ipinalaga. So wala siyang asin, wala lahat. At tinikman naman po natin. At sa atin po ay pumasa po siya. Wala po siyang trace ng lasa ng oil. Po, araw-araw po natin gagawin ito at naka-deploy po yung ating mga staff sa mga probinsya, even sa may bandang Cavite po at saka sa NCR. So ginagawa po natin 'yan para po sigurado natin na or malaman natin kung yung mga isda dito ay contaminated na po ng langis as far as yung appearance, yung amoy at saka po yung lasa. Samantala, simula ng may ulat na umabot na sa Hagonoy at Malolos ang oil spill, malaki umano ang naging epekto nito sa aquaculture. Ito pong pagbabangus namin, hindi naman po small scale to. Malawakan po ang ang market. Dito po sa Hagonoy, napakarami po naming nagbabangus dito na talaga pong itong bangus, isa po ito sa pinagkukunan natin ng negosyo. Hindi lang po local, pati po international. Kasi po dito rin po kumukuha ng mga bangus. Dito po sila kumukuha sa baybayin ng Manila Bay, Hagonoy area po. Eh, paano po kung sisirain po natin yung pong imahe ng bangus na nanggagaling sa Manila Bay? Babagsak po ang ating export. Sino po ang maapektuhan? Di po ba yung mga taong naghahanap buhay sa pangisdaan? Hindi lang po yung mangingisda na namamante, na nag-uumang po ng panghuli ng alimasag, nagtatahong, nagtatalaba. Ang malaking player po dito, yung pong commercial aquaculture, yung pong nag-aalaga ng bangos. Patuloy naman umano ang mga local government units sa monitoring at paghahanda kung sakaling tumama ang oil spill. Kasi ang Bulacan alone ay ang estimated sa milk fish lang dito ay nasa 22,000 metric tons na which is malaki pa po yung Bulacan niya, ay ang Pampanga. Ang Pampanga I guess nasa 26,000 or more. So malaki po ang magiging impact. Kaya ang amin naman, kami nagtutuwa din dahil yung ginagawa ng mga local government units na preparasyon ay dire-diretso din yung paggawa na lang ng spill boom na monitor ko din naman po. Sa part kasi ng BFAR ang talagang bibigyan namin talaga ng protection yung mga bukana ng Kailugan dahil para po maproteksyonan yung mga inland aquaculture naman natin. Liana Canilaw, CLTV 36 News. Sa kabila ng pananalasa ng Super Typhoon Karina nitong nakaraang linggo, karamihan sa mga pampublikong paaralan sa gitnang Luzon ang nakapagsimula ng klase nitong July 29. Bagamat hamon ang sumalubong sa pagbubukas ng klase, hindi naman natinag ang mga magulang, mga guro at mga mag-aaral. Natin, no, dito sa ating first day of school
for the new school year 2024-2025, masasabi po natin na generally successful po. Pero 12% o 452 out of 3,731 schools sa rehiyon ay hindi kinayang magbalik eskwela dahil lubog ang mga paaralan sa baha, lalo na sa lalawigan ng Bataan, Bulacan at Pampanga na nagdeklara ng state of calamity. Pero dahil sa magandang panahon sa mga nakalipas na araw, nabawasan na raw ang bilang na ito. So as of today, meron na lang po tayong 340 schools na sa August 5 na po mag-open. So, due to several reasons, but most of the reasons po dyan is, yun nga po yung mga naging epekto ng Bagyong Karina. Dahil din sa sama ng panahon, ang nakaschedule sana na paglilinis o ang brigada eskwela ay naantala. Pero bagong pagbabalik eskwela sa August 5 para sa ilang natitirang paaralan, titiyakin daw na malinis at handa ng muling magamit ang mga ito. Batid ng DepEd ang habagat season pero hindi naman daw nila nakikita na magiging sagabal ito dahil nariyan naman ang distance learning. Yung tinatawag nating alternative delivery modalities natin, talagang nakikita natin na talagang kailangan po natin itong palakasin palalo because of this natural occurrences po, no? Yung mga bagyo at iba pang mga disturbances sa ating school. Pagdating naman sa naging postponement sa unang linggo sana ng pasukan para sa ilan, maaari naman daw magpatupad ng makeup classes upang mapunan ang bilang ng school calendar. May guidelines na raw ang DepEd kaugnay nito. School heads natin, kailangan meron tayong action plan kung papaano po natin masisigurado through makeup classes or pero syempre we have to abide by the school calendar na nakalagay po sa ating DepEd Order 9 ngayon, no? Na regarding po doon sa calendar of activities natin. Samantala, as of August 1, 2024, 9 a.m., nasa 2.4 million pa lang ang bilang ng enrollees sa public, private, SUCs at LUCs para sa elementary, junior high school, senior high school at alternative learning system o ALS dito sa rehiyon. 2.9 million learners ang target enrollment ng DepEd. Ibig sabihin, nasa kalahating milyong mag-aaral pa ang hindi nakapag-enroll. Ayon kay Michelle Cataplacson, Information Officer ng DepEd Region 3, posibleng nakaapekto sa pagbaba ng bilang ng enrollees ang nagdaang bagyo. At kung ano pa ang posibleng ibang dahilan, hindi pa raw matutukoy ito sa ngayon. Well, it's too early for us to conclude, no? Kasi nga ongoing pa yung ating encoding sa mga LIS. Ito naman po kasing data natin is just an enrollment quick count, no? So yung official enrollment data natin will be finalized sometime September or October, no? Ito po yung galing dun sa ating Learner Information System or LIS. Inaasahan pa rin naman natin na tataas pa tong bilang na to as the days go by, and especially next week kapag magbukas na yung mga schools na hindi pa nagbubukas. Jennifer Salenga, CLTV 36 News.